Salamat sa panibagong buhay na ibigay sa pag-abot nila ng 25th birthday. Puno ng pagpapala at pag-ibigay. Nadalangin namin, Panginoon, na nawa darating na araw pa ng buhay, Panginoon, ay bigyan mo po sila ng kalusugan, ingatan sa lahat ng mga karamdaman, pagprotektahan saan na sila sa pamilya nila, Panginoon, ang anak buhay na meron sila, Panginoon, na kayo ang tuloy na pala at paggabay sa kanila at bigay na wisdom, Panginoon, bawat ginagawa nila sa araw-araw nila sa buhay. Natulangin namin, Panginoon, na patuloy na kasabihan mo at yan din at kabilang pamilya, Panginoon, ni Kurudi at ng mga Panginoon. Patuloy na sila yung ingatan at katubayan din din ang kanyang asawa kami ang si Buwan at si Dito Dani sa mga magtatrabaho, Panginoon. Maraming salamat at patuloy na pinuunlad mo ang mga anak. Nadalangin na kami, Panginoon, na mawa patuloy na ikaw ang bumabay sa kanila sa pamilya na meron sila ngayon. Nadalangin din namin, Panginoon, ang pagkain na aming kakainin, patunay na ikaw ay mayaman sa biyaya. Kaya ito ay binabalik namin na pasasalamat sa iyo. Naway ko yung makatulong sa aming lupang naman. Sa pangalan ni Jesus. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Sige, post ka ba? Sige, post ka ba? Post ka ba? Ay, para hindi siya masyadong madami. Sige, mamaya naman.